Inulan ng pagkutya mula sa iba't ibang memes tulad ng paghalili sa logo ng LTO na kinopya ang kulay at tagline ng isang commercial bank na LTO We Find Ways. Hanggang sa iba't ibang larawan na tila pinaglaruan ang ilang mukha ng opisyal ng LTO at DOTR na pinalitan ang katawan sa buhaya. Ito ang new normal setup sa pagprotesta ng mga motoristang galit sa di umano'y kapalpakan ng ahensya at programang isinusubo sa mga apektadong riding in public. I think we have to tackle first the department order on wearing masks inside the car. Sino ba nagbigay ng order na yan? The directive po came from the IATF po. Wala bang nagsabi sa IATF na medyo kalokohan naman itong suggestion na to? Anong ibig sabihin? Pag uwi mo sa bahay, magkakasama pa rin kayo, nakamask pa rin kayo dapat? Okay, walang sagot. Walang patutunguhan tong discussion na to dahil alam natin sa umpisa pa lang, malabo na talaga ito. Ang malayang paghahayag ng damdamin na kung nooy FEG ang naidadala sa kalsada, ngayon ang tampulan ng tukso sa social media na. Ang hugot ng mga netizen ay mula sa puna ng mga mambabatas sa LTO na isa na dito ay ang pagsasapribado ng roadworthiness testing. Bakit nyo inuna ang private vehicles? Alam naman natin ang public vehicles, halimbawa yung mga bus, hindi naman lahat, pero yung mga sakuna ng malalaki talagang trahedya ay nagaganap dito sa mga pampublikong sasakyan na to na mas marami ang nakasakay at nakikinabang. Tuloy, iniisip ng marami kasi kikita kayo sa private vehicles dahil mas marami ito. Ilan ba ang private vehicles sa bansa? At ang simpatya ng marami na sumabay sa pagkutya ng mga senador sa LTO at DOTR na animoy pag-apura sa implementasyon ng PNBIC habang ang guidelines ay nahuhuli. The guidelines for the PMBIC was issued only last December 29. But at the time, 17 PMBICs were already operating. So in short, naglabas kayo ng guidelines, pero 17 na ang nag-ooperate nung panahon na yon. So nauna pa yung pag-ooperate bago ninyo linabas ang inyong regulasyon. Parang sino ba itong mga may-ari nito? Mamaya, ipapalahad ko sa inyo kung sino-sino ang mga may-ari nitong mga PMBICs na binigyan ninyo kaagad. Habang sumabay rin sa mainit na diskusyon na ginamit na video clips ng mga netizen ay ang malarapidong pangungutya ni Senador Richard Gordon sa bagal ng pag-issue ng plaka. Kung walang plate number, walang proteksyon ng tao. Kung walang plate number, kawawa yung bumili ng motorsiklo. Kung walang plate number, kawawa ang mga nananakawan, kawawa ang pinapatay. Kaya nilagay natin yung plate number para sa ganon may laban ang tao. Dahil virtual na rin ang pagdinig sa kada mainit na issue, dito madaling mag-screen capture at mabilis na na-share ng marami ang saloobin sa pagpuna sa LTO-DOTR. Sa tinakbo ng digital protest sa laban na ito, nagkaroon ng mataas na kamalayan ang marami. Gayon na rin ang pakikiisa ng mga netizen na magbantay sa hakbang ng gobyerno na maging sinsero sa pinaglilingkurang publiko. Sa huli ang paraan rin ng pagsagot ng mga nasa poder ng gobyerno, digital rin. Unahin po natin itong mainit na pinag-uusapan, ang RA 11229 o ang Child Safety in Motor Vehicles Act at yung Motor Vehicle Inspection System or MVIS ng Land Transportation Office. Nagdesisyon na po ang ating presidente. Ipinagpaliban po or deferred ang pagpapatupad o implementasyon ng child car seats. Samantala, hindi na po mandatory ang MVIS. Ibig sabihin, kinakailangan wala pong bagong singil, walang karagdagang singil para sa pagpaparehistro ng mga sasakyan. Paulo G. Santos, CLTV News.